Okay, good morning mga katiil. So, mamasaw na po ta sa to ang mga pato mga katiil. Masaw na po tayo kay buntag na. Oh, gahuot na sila. Good morning. So, masaw kay okay. So, oh. Okay, masaw na tayo dito mga katiil. Okay. Kita hangol sa pato. Pagpasa mga katiil tahok ra og gamay nga feeds tapos nagsapal sa lubi. Di tayo. Sabaw-sabaw gamay. Sila na itong tubig. Hindi na maho laro. Tangan. Hindi na to kayo mga hunggo kayo nagngita eh. May nag-islog pinangag yun. Okay. Tayo mga katil. Bigan sa natong mga palibot mga katil kay nang go kayo balo na mo ting ulan na ron ang dinggit libor kahit sa dinggit libor.
puntahan ng hotel kay nagkakalap na rin dyan ang gabi ay magdaho. Ano to kayo, magliligo na sila. Kung magkaon na ako mga hotel, magliligo na sila diya, magdula na sila ng langgana. Sirada na to kay kabuhi. So karon kay lason sa ato ng hilig. Hotel kay para mahinlo ang atong paligiran ba. Ay. Ito na ibutang sa pilid mga il kay ang saan yung tigulan dili kay maanod ang buta. So, shout out sa inyong tanan diya no, sa inyong mga walang sawang pagsuporta, yung mga solid supporter diya. Shout out sa inyong tanan. Nako maisa-isa yung mga pangalan kay tungod sa daghan kay inyong kadaghan yung suporta no. Shout out yun sa inyong tanan. Hapon atay gipost nga boxing ato practice nakasingat sa kwato mga kapil ay para hawas para itong mga singot ba nga gipangtaguan. Kaya ibutang mga kapila katilid kay may ulan dili ka maatang ra sa yuta ba. So, lang. So, kana lang mga katiil. Salamat sa iyong pagtan-aw. O naot na dili mo magsawang magsuporta sa ato ang walang kabuluhang mga video, no. So, kana lang palihog kog share, follow sa wala pod pa nakapalo kanako. Salamat usbon ko, salamat sa inyong mga suporta. I love you all. Bye, God bless.